we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso ug kamusta ang inyong buntag? Sabayan mi ninyo this morning kay hatagan mo og dugang kaalam ug inspirasyon. Di ba, Attorney Resi? Tama ka diha say mao nang hinaot ta mga kapuso nga nasugdan ninyo inyong adlaw nga puno og gugma ug kalinaw. Hilabi na nga usa sa mga ibida nato nga istorya this morning mo ang storya sa usa ka Mindanaoan film actor sa movie entitled Motherly Father nga baguhay lamang nga nakadaog isip usa ka Best International Film sa 2021 Indo-Singapore International Film Festival. Ug samtang Attorney Resi atong makahinabi si Attorney Shimi Nakwa kinsa gipasidunggan isip NBI Agent of the Year for Northeastern Regional Office. Ug sa Vistalk naman mga kapuso atong siren ang latest gikan kay kapuso actor Anjo Damiles. Maayong butag, Anjo, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Syempre, welcome to Mindanao. Nakabisita ka na ba sa Mindanao? Nakabisita na po ako once. Pero maayong buntag po sa inyo at sa lahat po ng mga taga Mindanao. Maraming salamat po for having me here. Ayun. And since na-mention mo nga na nakabisita ka na, how was your experience? Sarap. Masaya. The food, masarap. The hospitality, grabe, sobrang warm. And of course, yung mga tao, sobrang loving. May mga gusto ka ba bang gusto ma-experience or lugar na gusto mo puntahan if ever may chance na makabisita ka ulit? Yes, of course. Kung may time naman na makabisita ulit, gusto ko lang sana kahit kung may tour guide man, madala ako sa mga best places in Mindanao, di ba? Para happy and enjoy. We have a lot of that here. Oo. Pero ito, let's get to know more about you, Anjo, kasi napag-alaman namin, di ba you started like as a brand ambassador and a commercial model before you finally decided to enter the showbiz. Tingin mo ba showbiz is everything that you hoped it to be? Well, yes. Actually, unang-una pa lang pagkapasok ko, it's a dream come true. Being here, doing the things that I love to do, it was very exciting, fun, tapos memorable. A lot of people that I worked with, yung mga veteran actors and actresses na nagbigay sa akin or naturuan ako ng mga other values, how to be on time, how to be proper, how to memorize your script, how to deliver your lines. Ang dami kong natutunan, sobrang masaya ako dahil doon. At ngayon nga, naipapamalas mo ang iyong acting skills na napapanood ka namin sa Stories from the Heart. Love on Air, anong mga naging preparations mo naman for your character here? Preparations for the character po, probably more on script reading ako and talking with our director kasi although may idea na ako kung paano ang takbo ng character ko, I just wanted to make sure kung paano ba or kung tama ba yung naiisip ko for my character. Kasi ang hirap naman na ito ang naiisip ko pero mali pala ang portrayal ko. So I want to give justice to the character that I'm portraying. So kailangan talaga pinag-aaralan lahat ng bagay. Yun nga, sabi ko, kailangan mo makisama, kailangan mong makipag-usap with the production team kasi sila ang mas nakakaalam ng takbo at kung paano ang takbo ng characters sa story. Grabe talaga ang pagpupusigi mo on your craft, Yes. Anjo, no? But kumusta din ang yung Love on Air experience naman? Kamusta katrabaho ang the rest of the cast ng Love on Air?
They're very professional. That's all that I can say. And very kind and warm and very, paano ba sabihin to? Very smart people. They are. When it comes to delivering their lines and just being funny on and off the set, sobrang witty ng mga tao. Sobrang sarap kasama, sobrang saya kasama, sobrang sarap kausap, saya kausap. Basta the experience was excellent for me. Parang feeling, I have a feeling pa hindi ka nagtatrabaho kasi it's all very light lang din ng environment on set, right? At dahil first time mo dito sa At Home with GMA Regional TV, Anjo, meron kaming pa-slam book question sa'yo. So, mga quick answers lang. Okay, kinabahan ako. Sige. Ito lang mga getting to know you lang. Okay, ano daw yung favorite breakfast na food? Bacon. Oh, if you were to date a fan, where would you date her? In a fancy restaurant. Ay. Uy. Okay, ito. Best Christmas gift for yourself? Wow. Ang hirap nun Lalo papasko na eh. What do you think would you give yourself? Plane ticket. Oy, going where? Anywhere muna, papahinga lang. Alam mo, it's time to relax din. Sometimes, pag sobrang pagod ka, syempre kailangan mo rin mag-relax kahit papaano. So, kahit beach, somewhere, baka Mindanao, pwede din. Ay, pwede din. Mayroon yung mga gagandang beaches dito. Okay, eto, Anjo. Local celebrity crush. Lovey Po. Ay, and one word to describe Stories from the Heart, Love on Air? Maganda. Ayun. And dahil maganda ang napapanood namin sa Love on Air, please invite lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao na patuloy subaybayan ng Stories from the Heart, Love on Air. Yes, mga kapuso natin dyan, gusto ko lang po sana kayong imbitahan na panoorin niyo po ang Stories from the Heart, Love on Air. World premiere na po siya, premiering na. So, sana po talaga mapanood niyo, masubaybayan niyo pa. Sabi ko nga, etong storya po namin, sobrang pinaghandaan namin. Tapos every episode gumaganda po siya. So talagang prepared kami. Binuhos na po namin lahat ng kaya namin ibuhos. Kaya sana mapanood niyo po. Dagan kaayong salamat, Anjo, for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Maraming salamat din po for having me here at home. Tutok lang mo mga kapuso kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong adlaw sayron ta ang usa ka kagay-anon nga bag-uhay lang gipasidunggan tungod sa iyahang katakos sa pagserbisyo sa katawhan, pinaagi sa paghimo sa iyahang tahas. Sabay tang ila-ilahon si Attorney Shimin Nakwa, ang bag-uhay lang na ila nga NBI Agent of the Year, Northeastern Regional Office. Attorney Shimin, good morning and welcome po sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Maayong buntag, Cyril. Maayong buntag sa tanan nga gatanaw sa ato ang show karon. Attorney Che, unang-una po, congratulations sa imuhang kadaugan ning bag-o lang. Pero ma'am, unsa ba ang imuhang gibati nga giila ka isip NBI Agent of the Year sa Northeastern Regional Office? Thank you kaayo sa congratulations, Cyril. I am so happy to receive this award. No, but I would just like to say that I am not the only awardee in this office. We also have the best investigator or investigator of the year sa among office, and also Region 10 is the best regional office all over the Philippines. So tulo ka book amo ang award for this year, Cyril. Tell us more about the said award, sab, Ma'am Che. Unsa ba ang tan-aw nimo nga nahimong basihan o ngano nimo kini nauli nga award? Ang basis gyud ani is performance, no? Because everything that we are doing here in the office naman siya corresponding na points. So all over the Philippines, ako ang number 1 nakakuha sa highest na points all over the Philippines. So mo na ang basis sa amo ang award. Attorney Che, siyempre alang sa itong mga kapuso og aron mas mailhan ka namo, give us a little background o storya sa imuhang kinabuhi. Sukad kani adtong bata pa ka hantod karon nga nahimo ka ng usa ka NBI agent. I grew up here in Cagayan de Oro, Cyril. I am a product of Xavier University sa College of Law, and all my schooling are here.
dinhigit sa Cagayan ko nag-eskwela tanan. I have my parents are farmers. I have 4 siblings. I am the second child in the family. So when I applied here, I was so fortunate na I was assigned in Cagayan de Oro City because Cagayan de Oro City man ako ang first choice. Nalipay kaayo ko nga diri pod ko gi-assign sa amo ang director sa NBI. Ma'am Che, curious me, sukad ka ni adto ba ma'am, nangandoy na bagayod ka nga mahimong usa ka law enforcer o public servant? Unsa sab ang nagtulak kanimo ma'am nga mosulod ni ini nga field? Actually, when I was young, I always wanted to be a doctor. In fact, sa college gani, no? First sem, na ako'y biology kay para mag-doktor lagi kunuhay. Unya kay pag-dissect sa frog kay nagsukaha man. So, di gid makaya. Ana ba? So, I shifted to economics, and from there, I think it's destiny kay murag makita gid nako ba nga I am meant to be here. Wala gani ko nag-apply. In fact, it was a friend of mine who applied in my behalf. At that time, I was applying for several jobs, and then I just signed the kanang application letter. Niya siya pa din nag-apply para sa ako din. And luckily, I passed the training, and here I am, no? So wala gid ko nag-dream to become a law enforcer. Doktor gid unta na to, pero marag okay naghapon nga na ako dinhi sa law enforcement. Ma'am Che, di sab ta pirmi makakita og babae no nga susama nimo nga mahimong usa ka NBI agent. Pero ma'am, sa imuhang trabaho, unsa ba kini kalisod? Unsa ba ang imuhang ginahimo ug unsa ang mga challenges nga imong ginaatubang ug paunsa nimo kini ginalampasan? Let us face it, no, law enforcement is a man's world. Lahi gid ang sa law enforcement because by force magid ang kasagara, murabag kinahanglan kuan kusgan gyud ka and then lalaki. But I didn't take it as a hindrance, I take it as a challenge. Ang ako pong magtan-aw dinhi lisod nga naani nga sitwasyon, but ang isa magud ka challenge is to be taken seriously sa mga atong mga accused ba or sa imong gipagkasuhan. But they would see nga serious man dayon ni siya. Mo file magid ni siya kaso, mang-raid magid ay ni. Mao na nga mga challenge nga akong gina-overcome, Cyril. Truly, you are a wonderful and hardworking woman, Attorney Che. Di basta-basta ang dedikasyon, basta trabaho ang hisgutan. Pero ma'am, alang sa itong mga kapuso viewers, labi na sa mga nangandoy sabno nga makasulod sa inyong industriya. Basin, aduna kay tambag nga mahatag alang kanila. Oh yes, ako mo encourage ko sa inyo to join us. Visit our webpage www.nbi.gov.ph. We are hiring and we are in need of agents and investigators, no? This is the premier investigative agency in the Philippines at par gid ta sa other agencies in the world like FBI and Australian Federal Police. In fact, part na sa among training, we will be trained by FBI and Australian Federal Police. So dako kayo ang imuhang opportunity nga kanang when you go out or sa imuhang career ba, you will be trained by FBI. No? That's part of our training also. Daghang salamat, Attorney Shimin, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Padayon ma'am sa pagserbisyo og amping kanunay sa inyuhang mga lakaw. Thank you kaayo, Cyril. Maayong buntag sa tanan. Mga kapuso, relax lang diha ha, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Kapuso, ma-inspire kita karong buntaga sa storya sa Mindanao film actor ng baguhay lamang nga nakadog sa 2021 Indo-Singapore International Film Festival. Walay lain pa kundi si Sir Luis Ravelo. Maayong buntag, Sir Luis, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? Okay lang po. It was sobra kaayo kaanyag akong kabuntago, no? Kay syempre na ako diri karon sa GMA Regional TV and kauban ko ninyo. And good morning diha sa imuha, attorney.
Ato kining iskutan ang inyong movie nga entitled Motherly Father nga usa sa mga entry sa 2021 Indo-Singapore International Film Festival. Kundi usa ikaw sa mga duha kat mga taga Mindanao nga nakakuha sa supporting lead roles. Sir Luis, can you tell us more about the synopsis about this film? Anything that you can share to us about this film? So kini na film no is naga-focus ni siya sa LGBT community pod kay ang main character usa siya kaamahan na sa iyang dughan babae siya, isa sa kainahan. So mo nang ginatawag namo na ang film kung sa Tagalog ang tatay kong nanay. So ano siya, parang ginatago niya sa iyang mga anak ang iyang tinuod na gusto niya sa iyang dughan, pero iyang mga anak kabalo na sugod pa na naay something sa ilahang amahan. How did it all start ba for you, Sir Luis? Because I'm sure daghan pod kaayo mo nga mga nag-audition for this role and you were amongst the special ones who were able to make it to the team. No, gikan pagid mo og Mindanao. Please share us more about your journey for this film. So I think every journey naman, it all started from a dream. So dream jud na ako maging usa ka aktor dinhi sa Pilipinas. And I did workshop and na-meet na ako si Direk Rom Burlat, which is the director of this movie. So nag-workshop ko sa iyaha sa pipila ka bulan. And sa akong mga natun-an, siguro nakita niya akong potensyal sa industriya, sa showbiz. And diha ko niya nakuha para ihatag sa ako ang role na Adan. And ako usa ko kamatinyan lang, taga Davao Oriental, lumad na Matinyan. And I'm so grateful kasi coming from Mati, which is easterly tip ng Pilipinas, naay something na talent jud sa ato kulang lang tag opportunities para makaanhi dinhi siguro sa metro para maka-appeal sa mga pelikulang Pilipino. So I'm grateful lang kaya nakatagan kong opportunity. Siyempre, suportado kaya akong parents and without their support, dili ko maabot dinhi kung asa ko karon og ma-appeal sa pelikula. Unsa pud ba ang mga challenges or mga hurdles nga inyong naagian sa inyong team or ikaw mismo that you had to deal with while shooting for this film? How did you cope up also with these challenges? So attorney, as unang sabak ko sa industriya ng pelikula, for my personal challenges, dako jud kayong adjustment kay I had to set aside my personal life to in character that person. Role na ako and I really inculcate that character, and that is one of my challenges. So pero for the whole team naman, I think the challenges is the pandemic itself kasi it is so hard for us to take a shoot. Siyempre, we need to abide the guidelines, the protocols of the new normal in creating tapings and such. And I think that is the main challenge for us. And also siguro to collect the actors, since kami nagagkan sa mostly sa from the south part ng Metro Manila. So I think the communication then, and kasi syempre we can have a meeting physically. So yun, Zoom lang, and siguro minsan may mga conflicts sa time, may mga hindi nakaka-attend, and I think that is one of the challenges po. Kakuhaan gyud og inspirasyon ng storya sa imong kinabuhi, Sir Luis. So, any message of hope and encouragement naman hilabi na sa tanan nato mga viewers na gusto pud mamahimong usa ka aktor gaya nimo? This is what is ginabutan jud ako sa akong sarili, that our dreams are valid. Even if syempre as an actor there are madaming mga friends nato na mag-doubt sa ato, even our family or relatives mag-doubt sa ato. But if we try our best and we really inculcate in our mind that we really need to really work hard for this dream, makakamit natin ang ating mga pangarap. And I think the best way to achieve your dreams is pray. And
as well as combine it with hard work. Dagan kaayong salamat, Sir Luis, and once again, congratulations to you and your team sa Motherly Father. Dagan kaayong salamat. Thank you so much po. Sayog mga kapuso, tambag ni Mindanaoan actor Luis Travelo nga kung aduna kay pangandoy, padayon lang sa pagkabot ni ini inubanan sa pagpaningkamot o pagsalig sa Ginoo. Mga kapuso, Attorney Resi pinaagi sa tinuoray nga serbisyo ug pagbuhat sa iyang tahas. Giila gayon si Attorney Shimi Nakwa, isip NBI Agent of the Year for Northeastern Regional Office. Gipamatun-an gayod niya nga bisan babae, kaya ra kaayo nga mulahutay sa trabaho nga naandang gidominar sa kalalakinan. Sayog mga kapuso, dream come true gyud alang kay kapuso actor Anjo Damiles nga mahimo siyang usa ka aktor. Busa ato siyang suportahan ug atangan sa GMA Afternoon Prime diri lamang sa Stories from the Heart, Love on Air. Mga kapuso, ang inspired na kakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni John Roy. Nga a joy that is shared is a joy made double. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.